So ayan guys, andito na naman ako ngayon para ipakita sa inyo yung aking mga binili, another extra income dito sa aking tindahan. Kailangan meron tayo nito, hindi lang yung mga groceries yung ating ibenta. Kailangan meron din tayo nito, yung mga hinahanap ng ating customer, kung ano yung hinahanap nila, dapat meron din tayo. So, eto hindi siya fast moving, yung iba kong binebenta, yung ibang binili ko ngayon, hindi naman siya ganun kabilis maubos. Pero syempre, hinahanap siya ng customer dito sa akin. So, ayan, nagbenta na rin ako. Kaya, mas okay na magbenta kung ano yung mga hinahanap ng mga customer dito sa aking tindahan. So, ayan, mag-haul tayo ngayon ng aking mga binili ngayon. Yung iba kasing binili ko ngayon ay hindi siya mga fast moving, pero syempre hinahanap siya ng mga customer dito sa aking tindahan. So nagbenta na rin ako ng mga ganito. So ayan, mag-start na po tayo kasi 4:21 na po ang ating oras, hapon na. Maya-maya mag-umpisa na naman ng bilihan. So eto na yon yung aking mga binili. Ayan siya, isang supot, ayun. Tapos eto, ayun. Tapos eto, bihon to. Isang sack, kasama siya sa mga groceries. Tapos ayan, eto is sibuyas, tapos meron pa doon mga ano yata yan. Mga ibang pang lamas para dito sa aking tindahan. Ayun. So, dito muna tayo mag-start. So, eto, mayroon akong biniling styro cup. Ayan, tatlo lang. Tatlo lang siya. Ayan. Tatlo lang yung binili kasi hindi nga siya fast moving. May naghahanap lang, kaya nagbenta na rin ako ng mga ganito na styro cup, 'di ba, pang ano, pag magkape ka. Ayan, 30 pesos ko siya nabili. So ibebenta ko siya ng 40 pesos kasi hindi siya mabili dito. 40 or 45. Ayun. 'Di ba? Pwede na to 40 kasi hindi naman siya fast moving. So ayun, tatlo lang yung coffee cup. Lagyan muna natin dito. Bibilisan ko lang. Tapos ito may may tinidor. May tinda akong tinidor at saka yan, kutsara. Magkano ba to? 130 yung isang kilo ng kutsara at saka yung tinidor, 130 din. Ayun, 130 ang isang kilo. So, pwede ko siya ibenta ng 40. Yan, 1/4 kasi ito, 1/4 tapos ito 1. So, eto lahat. Ayan, ito yan. Tag-isang kilo lang siya. Ayan. Tag-isang kilo lang to na mga kutsara. Ito nito. So, dito naman tayo sa isa. Ayan, punitin na natin to. Ay, nagbebenta ako nito kasi hinahanap dito sa tindahan. So, ayan, meron akong baso, disposable na baso, 8 ounce. 8 ounce, ang bili ko ay 22 pala to. So, 22 siya. Pwede ko siya ibenta ng 28. Tapos, ito naman isa. Ano itong kulay green? Ito. 7 ounce naman. Ang 7 ounce ay 20. 20. So, pwede siya 25 ang benta ko. At ito naman ay mga straw ng soft drinks. Ayun. Straw siya ng soft drinks. So, 5, magkano ba? 20, 40. Bali, tag 20 pesos kasi 5 siya, tas 100. So, 20 pesos yung punan ko. So, pwede ko siya ibenta ng 25 ang isa ng straw. Uy, ayun. Dito na. So, ayan, kunti lang yung binili ko. Etong 8 ounce, 5 lang. Etong 7 ounce naman ay 5 lang. At etong estro na pang soft drinks ay 5 lang din. Kasi hindi naman siya hindi siya masyadong mabili. Paminsan-minsan lang, pero hinahanap lang ng customer. So, kung ano yung manghinahanap ng customer, so magbenta tayo sa ating tindahan. Kasi sayang din yung kita, di ba? Tapos eto, sibuyas. Eto sibuyas. Eto, sibuyas. Isang sako ng sibuyas, oh. Ayun, isang sako ng sibuyas. Ang mahal na pala yung sibuyas ngayon. Pa-increase siya ng pa-increase. Kasi dito sa resibo, ang sibuyas daw ay is 1 2 daw to isang sako. Oh, ganyan lang siya kalaki. So, magaan lang naman siya. Siguro lang to, baka 6 kilos.
ano to, titimbangin ko to. Tapos kung magkano yung puhunan dito. Tapos yun yung bebenta ko siya ng per kilo. So ayan, lilinisan ko pa to, mga sibuyas. So dito na tayo. Maya na to kasi lilinisan ko pa yan. Dito naman tayo sa isang knit bag. O isang knit bag. Mabigat siya. Ayan, mabigat. Ano bang meron dito? Ano to? Ay, carrots pala to. Ayan, carrots. So, 3 kilo lang siya. Carrots, tingnan ko yung resibo. Ayun yung carrots. Ayan, 3 kilo nga. 3 kilo, tapos 360 naman. So, ibig sabihin, 120 na ang puhunan nito. So, pwede ko siya ibenta ng 140 ang kilo. Kasi, diba, ano to? Gumagaan pa pag magulay. So, 140. Pwede ko siya ibenta ng 140. Yan, lagay natin dito. Kasi ito pa. Tapos ito, may wrapper ako. Ayan. Lumpia wrapper siya, oh. Pag magagawa tayo ng mga turon or yung lumpia Shanghai, ito yung ginagamit natin, oh. Lumpia wrapper. Ang benta ko nito ng lumpia wrapper ay 80 pesos. So, 100 pieces siya. Ito, 80 pesos ko siya binibenta. Ayun. Kasi may naghahanap yan dito. Isa lang yung binili ko kasi, madali yan masira. Hindi siya pwede damihan. Tapos, ito, meron din akong di ko na siya bubuhatin kasi mabigat. Ayan, Mickey or fresh Mickey. So, to, kalahating kilo pag isang ganito lang. Maliit kasi siya. Yung isa nito, yung malaki ay 1 kilo. Ito, kalahati lang. So, 25 ang benta ko nito. Ng fresh Mickey, 'di ba? Yung fresh pa na Mickey siya. Tas ito, to? Ay, wait lang. Hindi ko na siya bubuhatin, mabigat. Ay, ito kalamansi. Ayan, kalamansi. So, ayan, kalamansi. Ayan siya. Ayan, mga kalamansi pala to, kalamansi. Ayun, kalamansi 60 yung 100 pieces kasi dito sa amin ay by pieces. So, 100 pieces or isang gatos. Ayun yung 60 ang bili ko nito, 100 pieces. So, benta ko siya ng piso isa. Ayun, pwede siya piso isa itong kalamansi. So, buhulin ko ulit. Baka matapon. Lagay ko lang dito. Ay, ito, patatas to, patatas. So, ayun, buksan natin. Ayan, patatas siya. Kita nyo? Ayun, patatas. Ayan, nagbebenta rin ako ng patatas. Ang patatas, 70. Yung 3 kilo. Bali, 90 yung puhunan niya. Ito, pwede siya ibenta ko ng 120 or 110. Ang 1 kilo ng patatas. 3 kilo lang to. Yung mga gulay kasi mabilis masira. Kaya, hindi ako nagdadami ng mga gulay. Yan. Tapos, ano pa ba meron dito? Eto. Ano pala to? Plastic bag. Ayun. May benta ka rin kasi ako na plastic bag. Mga plastic bag. Kasi dito, syempre, yung iba, bumibili sila ng plastic bag. Yung may mga tindahan. Tapos ako, gumagamit rin ako ng plastic bag, diba? Ginagamit ko siya at binibenta na rin. Ano pala to? Texas na medium size. Magkano ba itong Texas na to? Texas 260. Ang kanyang half rim. Bali 5 lang na ganito, 260. Bali 260 siya, 5. So 52. Ang kanyang puhunan pala. Ayan, 52. Ang mga isang ganito 52 yung puhunan. So, pwede ko siya ibenta ng 60 pesos. Ayan, Texas na medium. Ito guys, yung ginagamit ko, Texas na medium. Kasi matibay ito. Lalo na pag sa mga bigas. Ayan. Haka siya yan hanggang 5 kilos dito. Ayan. Benta ko na lang to ng 60 pesos. Tapos yung iba gagamitin ko. Ito lang, wala nang iba. Ayan lang. So, ayan, ito pa pala repolyo, isang bag. Magkano ba yung bag ng repolyo? Repolyo, asan ba yung nito? Ayan, 550 yung isang bag. So, hindi ko siya alam kung ilang kilo to. Ayan, 550 yung isang bag. Ayan,
Dinamihan ko na yung repolyo. Kasi, matagal-tagal pa yung biyahe. Dito sa amin. 3 days pa. 3 days na walang biyahe. Ayan, oh. Ayan, eto. Basa-basa pa yung repolyo, oh. Ay, may ano na yan. Pulok-pulok na siya. Yun. Diba? Oh. Hala. Luto. Naluto yung repolyo, oh. Luto na siya. Ay. Ayan. Luto na. So, ayan. Lilinisan pa to. 550 yung isang bag. Hindi ko alam kung ilang kilo. Lilinisan muna namin to. Tapos titimbangin ko kung ilang kilo siya. So, ayan, oh. Ano na yan, oh. Naluto na yung repolyo siguro sa biyahe to. Kasi syempre, oh, galing ano pa to eh. Sa galing Baguio to. O, diba galing Manila pa to. Oh. Ayan, lilinisin namin yan para gumanda. So, ito. Hindi ko alam kung magkano ko siya ibebenta. Kasi, marami pang matatanggal na mga dahon. Eto, hindi na kasi ito pwede, diba? Lilinisan muna namin, saka namin titimbangin, tapos yun. Saka ko na siya ipresyohan. Kung magkano siya pwede ipresyo. Ayun. Mabigat. Ayun, meron pa pala luya. Ang to, 2 kilo lang yata to. Ayun, diba? O, ano pa siya. Naulanan. Basa pa siya, basa. Parang naulanan siguro to. Diba, 2 kilo. Tingi-tingi lang. Yung 5 pesos, 10 pesos, okay lang din. Diba? Ito. Mabasa siya. Lagay natin dito lagay ko lang muna dito sa gilid. Kasi basa. Ayan. So, ayan, kung wala pa kayong mga tinda na mga ganito, na mga tulad nito sa akin. So, ayan, pwede kayo magtinda dyan sa inyong mga sari-sari store. Syempre, kung eto kasi mabilis siya mabenta. Itong mga gulay, pang sahog, mabili yan. Yung mga sibuyas, tuya, mga ganun, mabili yan talaga kasi araw-araw naman talaga yung ginagamit. Etong mga ano lang, yung mga itong mga baso-baso, mga ganun, estro, hindi siya mabilis. Maobos, hindi siya ganun ka fast moving, pero okay lang yun kasi syempre pag may naghahanap naman sa inyo, pag hinanap yan sa inyo, at least meron kayo ibibigay kung may bibili sa inyo. So ayan, hanggang dito na lang muna. Sana naman nakakuha kayo ng mga idea ngayon sa aking vlog at sana naman nakatulong itong aking vlog sa inyo. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe at paki-click na rin po yung bell button para updated ka sa tuwing ako ay may mga bagong video na i-upload. So ayan, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Salamat sa inyong panonood. At salamat sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. So ayan, ingat-ingat po kayo dyan. And sana marami pa yung ating mga binta, marami pa yung ating mga customer sa ating tindahan. So ayan, see you sa next vlog. Bye-bye!